Alright, so this is gonna be my first video on my Suzuki GSX S150. So, kakapatak ko lang ng 12,000 kilometers. Saka, according sa manual, I have to change the air filter. So, naghanap-hanap ako. Meron namang SGP ng Suzuki ng air filter. Pero, may nakita rin ako sa Lazada. Yan siya. It's a high flow air filter. So, sabi nila mas beneficial daw. Mas kaganda daw yung arangkada. Saka, mas ramdam mo daw yung power ng motor. So, let's check it out. Intro. Ay, wala pa pala akong intro. Right, dito, may dalawa tayong tatanggalin. Ito sa taas, saka ito sa baba. Hindi ko na kung tawag dito. Huwag niyo pansinin yung wire. Para yan sa auxiliary lights ko, saka sa charger ko. Bale, may dalawang manifolds dyan na kung saan nakakabit yan. Tatanggalin lang natin yan. Papakita ko maya. So, dito natanggal ko na yung cover. Nahiwalay ko na rin yung mga electrical parts. Ito yung air filter natin. Hugutin nyo lang siya. Yan, hugutin lang yan. Tingnan nyo naman, ang dumi-dumi. Mr. Dirty Baby. Yun. Yan yung hugutin nyo. Yan yung cover na air filter natin. May 4 na screw yan. Papakita ko mamaya sa later end later part ng video. At ito yung high flow air filter natin. Ayan, buksan ko. Tumalik ko. So, ito yung air inlet natin. Medyo malaki lang yung butas, marumi, kaya linisan natin. As much as possible, tanggalin natin yung mga alikabok. Kasi sabay linis na rin ito. Tingnan nyo naman, malinis. So, yan yun. Alright, so, after nyo malinisan yung loob, linisan nyo naman sa labas. Lalo na to, itong inlet na to, siguraduhin nyo na matatanggal nyo yung mga alikabok as much as possible. Yan. Alright, so ito na. Let's see. Medyo maluwag. Alright, so ito pala yung kulang. Itong parang rubber na, ano ba ito? Parang foam. So, tingin ko ito yung kailangan para sumikip. Parang adhesive tape lang yung nakapikit dito. Tanggalin nyo lang. Alright, so ito. Yan, parang adhesive lang yan. Kita nyo naman. Tatanggalin nyo lang yan. Okay. Alright, so ayan. Dinikit ko na sa likod. Hindi masyadong perfect. Alright, so ayan. Nilipat ko sa likod. Hindi masyadong perfect kasi hindi ako ganun kagaling. Ang importante may seal dyan, saka hindi siya maluwag. Ayusin nyo na lang kung ganun kayo kagaling. Ayusin nyo na lang. Alright, so check this out. Yun!
cover. May 4 na screw yan, kaya nasabi ko kanina. Tingnan nyo kung saan yung mga screw. Sabi ko nga may 4 na screw. Yung dalawa sa likod, dito nyo ipapasok yung screwdriver nyo para maabot yung screw. Yan. Right, so ito yung pa-apat na screw. Nakahiwala ito kasi dito yung holder ng isang pyesa. Hopefully makita nyo mamaya. Alright, so yan, natakpan na. So, babalik na natin itong mga piyasang to. Check nyo na lang kung paano ko binalik. Saka yung mga position. Kaya pala tinanggal ko yung battery dyan kasi mas madaling na-access yung bahay ng air filter kaya ako tinanggal. Kayo, kung maliit kamay nyo, pwede nyo na hindi tanggalin yung battery. So, dun, yun nakalagay dun. Alam nyo na yun. Tingnan nyo na lang. After ko mabalik ng battery, babalik na itong parang takip. Medyo challenging tong part na to kasi kailangan pulido yung pagkakabalik ko ng rubber dun sa dito na side para hindi masyadong papasok yung putik sa loob ng bike. Dito talaga ako natagalan.